Hello? Ano nangyari? Sandali lang po, ay technical difficulties. Yun. Ayos ko rin. Sa tatlong nanonood dito, si Nilda, si Ryan, si Sheila Maceta, si Apukoy. Okay. Panonoodin natin si Gibo Teodoro, pero bago man yan, di ba kaninang about 13 hours ago, diniscuss ko mutual defense treaty na pinag-uusapan na. Ayaw nyo maniwala sa akin siguro, pero ito kalalabas lang. Mutual defense treaty, pinag-uusapan lang. Pinag-uusapan lang. Ang pinagtatulunan dito is tama ba ang analysis ng yung vlogger? Tama ba sa issue? Okay. O gusto lang yung awayan na so mamaya ko na didiscuss, pero pasilipin ko muna kayo ng headline. The use of MDT is being talked about, but whether it is ready as a state, I think it's a bit too early. So pinag-uusapan na. Di ba tama ako? In the morning, nung nag-vlog ako, walang ibang vlogger na nag-vlog tungkol sa MDT. Okay. So much for that. Pagkatapos na lang ni Gibo Teodoro ko i-discuss po. Kasi importante yung guide ni Gibo Teodoro. Makinig po tayo. Dito parating may ebidensya. Hindi po kalat ang ating diskusyon dito kasi may ebidensya. Okay. Ladies and gentlemen, fellow countrymen, we have a prepared statement. The President called a special command conference this morning of the National Security and Defense Cluster in order to be briefed and to give his guidance on the latest violation by China of the... So, nireport ko na yan, di ba? Nag-call na meeting ang ating presidente. Yan dapat gawin, okay. So, bago siya umaksyon, dapat pinag-aaral muna, nagkukonsulta muna sa kanyang mga defense clusters. Yung mga defense clusters, yung forces of the Philippines, Philippine Army, Philippine Navy, Constabulary,
Navy, and Coast Guard. Yung mga ganyan who are involved in the West Philippine Sea. At saka kasama dyan yung Department of Foreign Affairs. Diyan po pinag-uusapan na yung Mutual Defense Treaty. Sinasabi ko na sa inyo noong umaga. Okay. Sovereignty of the Republic of the Philippines. The Philippine government views the latest aggression by China as a blatant violation of international law. Nireport ko na naman yun kaninang mga, hello, Lady Net, Little One, okay. Nireport ko na naman kaninang mga. Parati kayong nauuna dito sa channel kasi kukunti ang nanonood. China has no legal right or authority to conduct law enforcement operations in our territorial. Tama. Di ba diniscuss ko yan kaninang umaga na wala pong right ang China to conduct law enforcement sa ating teritoryo. Okay. Tiyo Peng, go Gibo. Yan, last time diniscuss ko this morning. Kukunti nanonood sa akin. Pero yan, napapatunayan Waters and in our exclusive economic zone. Mhm. We are taking this incident seriously at the highest levels of government. Yeah. The use by China of brute force behind disingenuous facades necessitates this course of action. We called for the Alam niyo ba na nag-host ang China ng isang talks about the West Philippine Sea, how to make the Philippine Sea stable. Pagkatapos yung mga Chinese nanggugulo, siguro bukas ko ipapakita sa inyo yung pagkasabi na nag-host ang China ng talks, peace talks tungkol sa Philippine Sea. Pagkatapos sila ang nagbabiolate. this press conference to give you a clear and factual narrative of what Chinese government is obfuscating the truth. Anong ibig sabihin ng obfuscating? To make it unclear po, kino-confuse, put some twist into a story para ma-confuse ang tao. That's what obfuscating means. The Philippine Navy and the Philippine Coast Guard are here to give you an undistorted narration of the illegal. Hello, Tatay Amik. Tama na naman ako sa aking analysis. Ako lang ang vlogger na nag-discuss nito. Hindi, ito po, iba kasi kung mayroon kang pinanghawakan, hindi lang opinion ng mga viewers mo. Dapat mayroon kang pinipresent na basis for the discussion. Okay. Gusto mong umakyat, Tatay Amik? Pwede. Legal acts of the Chinese vessels. In short, on or about 6:04 in the morning of Sunday, October the 22nd, 2023, while conducting legitimate rotation and resupply operations within the exclusive economic zone of the Philippines, Chinese Coast Guard and maritime militia vessels in Alam nyo ba kung ilan? 5 Coast Guard at saka 8 militia vessels po ang ginamit ng Chinese against our 2 small ships. 13 na barko ng China kalaban ng 2 maliliit na barko ng Pilipinas. Anong laban ng Pilipino? Yan hindi explain sa inyo ng mga ibang vlogger. Kasi di sila nagre-research. Puro opinion lang. blatant violation of international law, harassed and intentionally hit Unaiza May 2 and Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra.
This occurred within the 200-mile exclusive economic zone Hello, Virgilio. Mabuti nandito ka. Okay. Okay. of the Philippines, which China has no jurisdiction, authority, or right to conduct any operations whatsoever. Walang right ang China talaga kasi we want the arbitral ruling. Sila nagbabiolate ng international law. Ay siya, hello, Chupaeng pala pa. Ryan, kumusta? Sila nagbabiolate ng international law. Okay. However, this is a serious escalation of the illegal activities conducted by the Chinese government in the West Philippine Sea. Escalation. Kaya nga, pinag-uusapan na ang Mutual Defense Treaty. At sinabi ko sa inyo, kaninang umaga na wala pang balita tungkol sa kung pinag-uusapan o hindi. Pero inanalyze ko ng mabuti yan. Kaya nagkalakas ako ng loob na nagsabing ina-analyze na ang Mutual Defense Treaty kung i-invoke yan. Kung magaling kang analista o vlogger, dapat ma-analyze mo yan. In complete disregard of any norm or convention of international law. Chinese Ambassador Huang Xilian has been summoned today by Secretary Enrique Manalo. Sinomon nga si Ambassador. Pero ang katakataka, he was out of town. Nagtago po. Binali ka. Sino nagbalita sa inyong vlogger? Of the Department of Foreign Affairs Frustrated. to condemn the reckless and illegal act of the Chinese government. Likewise, Philippine Ambassador to China, Jaime Flor Cruz, has been instructed to convey the same to the Chinese Ministry of Foreign Affairs. The Philippine Coast Guard has been directed to proceed swiftly with its maritime investigation in accordance with international maritime safety regulations. We acknowledge the support of our allies and like-minded nations such as the United States. Palagay ko, the United States will now come out in the open. They will defend us against China. If there are further more aggressive actions of China, I am pretty sure they will come out in the open. Walang if or what. They will come out. One of these days, they will strongly come out warning the China that they should not do it, be more aggressive. I am pretty sure I have analyzed the situation. Japan, Australia, Germany, Canada, the Netherlands, the United Kingdom, and the European Union in condemning China's aggression and expansionist actions. We call on our people to stand behind the government. Tinatawagan ang buong bansa na magkaisa. Labanan ang China. Ang ma-actions ng China. Nasaan yung mga pro-China? Bakit hindi? Ano na sila ngayon? Nasaan sila sa Surgando? In executing our constitutional mandate to secure the national interest in the West Philippine Sea. Okay. Nandito po ang magiting, maganda, distinguished lady na si Maribel Sabalat. Good evening, good afternoon, Jack and everyone. Just woke up. Still need more rest, but can assure you that we'll always be around to support your channel. Thank you, ma'am. Dito, ma'am, Maribel, tama na naman ako. Pinag-uusapan na ang Mutual Defense Treaty. Ako lang ang channel na nag-discuss yan. Kaninang umaga. Nagpa-poll pa nga ako eh. Okay. Thank you. Thank you, Secretary Teodoro.
We call on Vice Admiral. Dito makikita niyo siguro yung slide. Hindi ko pa nakikita ang kung ano ito eh. I would like to give a narration of what transpired during the last rotation and resupply mission in Ayungin. On 21 October, that is last Saturday, at about 2:55 in the morning, our team, consisting of two vessels, Unaiza May 1 and Unaiza May 2, left Nag-vote ka ng yes eh. Magkasaro nga tayo. Ako no eh. I respect po yung vote mo. Ostor Bay for a legitimate RORE mission in Ayungin Shoal. Upon reaching Sigatuna Shoal, the two Filipino vessels were joined by two Philippine Coast Guard and two Philippine Navy vessels. But as early as reaching the vicinity of Sigatuna Shoal, it was already observed Dito makikita nyo yung talaga nangyayari. Hindi lang kuro-kuro ng mga vloggers. Pinapakita ang actual na sitwasyon. that a Chinese Navy corvette started appearing in the horizon and started shadowing the movement of our supply vessels. So along this route, the shadowing continued, and while the vessels are nearing Escoda Shoal, the number of Chinese vessels increased, including the presence and the arrival of Chinese militia vessels. Then, approximately 6 nautical miles to the entrance of Ayungin Shoal, UM2 was hit at the rear side of, at her rear side, starboard rear side, causing damage to the vessel. Unaiza May 1 was able to complete her RORE mission, was able to evade the militia vessels, and went alongside LT-57 to complete her mission. While Unaiza May 2 was restricted in her ability to maneuver, the Chinese vessels restricted her maneuverability by sailing very close to the port side or the left side and the starboard side or the right side of the vessel. So she had no option but to find a route back eastward towards the direction of Sabina Shoal. At around 6:04, a Coast Guard vessel intentionally hit her rear side, causing damage to a Talaga, no? fantail post. In the end, UM1 finished her resupply mission, but UM2 had to go back to mainland Palawan. At about 8 o'clock also, in the same morning, our Coast Guard vessel was hit by a Chinese militia vessel on her left side, causing dent to the Philippine Coast Guard vessel. We can show you a video clip of the incident. Yan, oh. Kita nyo na. Di This ako. is Unaiza May 2. This was immediately after the collision. The Chinese Coast Guard hit the right side of Ang liit ng Unaiza May barko 2. ng Pilipinas. We have another video clip. This is the Philippine Coast Guard vessel, and you notice how close the Chinese militia vessel was.
the Philippine Coast Guard vessel suffered some damage at the rear portion. Kakanoko. I'm very close. Those these were what transpired yesterday morning. Thank you, Vice Admiral Adasi. Now we have Admiral Gavan, please. Good afternoon, everyone. Now, on orders of the President, the Philippine Coast Guard will now focus on the conduct of marine incident investigation. As we speak, I have So, piniimbisikan ni Presidente Marcos ang itong nangyari ko ano. Dapat alaman niya talaga. already issued a directive to our commander, the Coast Guard District, Palawan, to conduct maritime incident investigation immediately. We will focus on determining the extent of damage or damages done or incurred by the vessels involved. But at this point, it is very, very clear that the two incidents are violations of collision regulations, the very regulation we Coast Guards are expected to enforce. So we find it unfortunate or ironic that a fellow Coast Guard will violate the law where they themselves are supposed to enforce. Yeah. So you'll be submitting the report of our investigation through our department, the Department of Transportation, to the President for final disposition. Thank you. And now our panel will take some questions. The first question is from Kenneth Paciente of PTV4. Hi, sirs. Good afternoon po. Kay Sec. Teodoro po. Sir, there is a reported discussion on the Code of Conduct of the West Philippine Sea in Beijing. What can you say about this, sir? Ayun. Well, I think it is really very ironic that on this very day, there is the start of the second round of the Ito yung sinasabi ko sa inyo na nag-host ang Beijing ng Code of Conduct sa West Philippines, si parang peace talks. Yung pala, gagawa ng discussions of which is hosted, Mhm. whereas just yesterday they were in blatant disregard of international law and within our jurisdiction likewise. So what kind of good faith can we expect from them? Galing And that talaga we ni will wait Gibo. for For our representatives to President. that Code of Conduct meeting to disclose or to report to our people. But I repeat once again that what happened yesterday was a serious and egregious violation of international law and an escalation of their expansionist and aggressive action. And yet, today, they are hosting a proposed declaration of, a negotiation, the proposed. Actually, ngayon ko lang, promise, ngayon ko lang nakita itong video ito. Pero I was right na nag-host ang China ng Code of Conduct talks. Sila, walang Code of Conduct. Post declaration of Code of Conduct. Now, what kind of message is this signaling? I want to know. And we deserve Galit na siya. undistorted answers, the truth from the government of China. Because once again, we repeat, they have neither jurisdiction nor authority to conduct any sort of governmental operations within our 200 nautical mile exclusive economic zone. And no justification they can give will stand the test of credence Yay! Magaling before talaga si Gibo. our own people and more importantly, before the whole world. Maris Umali, GMA 7. Sir, it was already clear from your statement a while ago that the president called this for the command conference because he views
this incident as a blatant violation of China. So, by China. So, after directing the investigation, what happens now? Because even the commandant, sir, a while ago mentioned that it is very clear that this is a violation. What happens next? Well, we will not talk about international operational matters. We will not discuss that. China does not discuss operational matters, neither will we. But we are here to really decry, in the strongest possible terms, this egregious violation and illegal act within the 200 nautical mile exclusive economic zone, and the obfuscation of the truth by China's distorting the story to fit its own ends, and the duplicity of China in claiming to be peaceful Matapang si and Gibo. claiming to be friendly while resorting to these aggressive acts. Just a follow-up. Can you explain any potential consequences of these escalated We will not risks? go into any operational Yan. details. Yung mga tanga naman nitong mga Maricel reporters. Halili, TV5. Microphone, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, once again, ganun uli yung pahayag ng China saying or making an appeal to the Philippine government na tuparin yung pangako natin. Is it clear what promise yung tinutukoy ng China dito once again? And again, sinabi nila na nag-practice sila ng restraint and patience when this happened. Your thoughts on this, sir? Well, in law, we have a principle called the thing speaks for itself. Was that restraint? I don't think so. Any unbiased person with a modicum of reason will see that this is not restraint. And there was another attempt to distort the narrative by saying there was a supposed. Ay, mayroong mga balita kung totoo to. Tinanggap, hindi, tinatapakan ng China yung sovereign niya ng Pilipinas. Oo, that's, kala ko tinanggap. Tinatapakan na. Totoo yan. Okay. A supposed promise that has been put to rest already, that there is no promise, and if ever there was such was, if ever, which we do not accept, rescinded. We cannot compromise within our 200 nautical mile exclusive economic zone within the bounds of our Dinalik na naman yung promise na mayroon daw tatanggalin. Iniulit na naman ni Gibo na walang, kung mayroon mang promise, it is rescinded. Pero sa pananaw niya, walang promise na ginawa. Constitution. Our Constitution is clear about our territorial integrity and sovereignty, of which there can admit of no compromise, particularly in the face of the arbitral award. So their preface to their statements and their statements are to us a distortion of the truth. Next, we have Ann Soberano, Bombo Radio. Sir, good afternoon. Ang tanong ko po is, bukod po sa paghahain ng diplomatic protest, ay magsasampa po rin ba tayo ng kaso sa United Nations General Assembly? Hindi ko wala po sa aming jurisdiction na pag-usapan niya. Ganyan. Hindi dapat magkisawsaw si Gibo Teodoro sa hindi niya departamento. Departamento yan, Foreign Affairs. Kaya hindi dapat makisawsaw yung iba't ibang departamento sa kanyang-kanyang sa ibang departamento. Siya for defense. Si Sara is education. Si Manalo is foreign affairs. Sino dapat mag-hain? Ang foreign affairs. Kung naman, hindi maintindihan ng ibang vlogger ang distinction. Ito lang po na nakaloob po sa aming statement ang aming Tama ka dyan. maaring Tama ka dyan, Mama Bel. I am pissed by media asking pertinent questions. There are operating things that cannot be divulged.
Hindi, confidential nga, hindi mo pwedeng divulge yan. The mere fact that it is confidential, hindi mo pwedeng i-divulge. Hindi yan maintindihan ng karamihang Pilipino. Sa media, acting like spies. Often, baka nga, no? Nabayaran sila ng China para alamin kung ano ang plano ng Pilipinas. Matinig ka talaga, Maribel, Ma'am Mabel. Hayag sa kasalukuyan. Sir, with this incident sa West Philippine Sea, panahon na ba para pagtuloyin na natin itong mga gagawing development sa ating Pag-asa Island? Okay. Basta na, panoorin niyo po yung buong video niyan sa GMA, Integrated News. Ay, makaka-copyright po ko sa buong pangyayari. Andun si Sandra Aguinaldo po, grabe talaga, gigit-gita ang mga patentero ang mga barko. Okay. Hindi ko po pwedeng panoorin yan dito kasi makaka-copyright po ako. RTBM lang ang pwede kong i-play dito. Magiging operational matter nga lahat itong mga katanungan po nila. I prefer yung big cups po para madali kong mabasa. Matanda na ako eh. Hinihimok na lang po namin na ang pagkakaisa ng ating bansa sa likod ng gobyerno sa ating mga hakbang. Ulitin ko, gumagaya siya kay PBB, pagkakaisa sa para sa ating gobyerno. Pagkakaisa, matagal ko nang I've been trying to persuade you guys na magkaisa po tayo. Lalo na may mga crisis na face si PBBM. Upang isigurado o i-secure ang territorial integrity at sovereignty ng ating republika. At kaya po ibinabuti ng ating pamahalaan sa liderato po ng ating Pangulo na maghayag ngayong araw na ito upang sa ganon hindi na po kumalat ang fake news at anumang mga espekulasyon. Wala po tayong pwedeng gawing espekulasyon. Kung manunog ka sa ibang vloggers, puro spekulasyon, puro opinion ng mga viewers. Anong mapapala nyo? Hindi sila nagdidiskusyon ng actual na mayroong dinidiscuss na issue based on what they see or what they read. Puro, ito kuro-kuro ng isang tao. Lalabanan ng isa, kuro-kuro naman yan, mag-aaway, magdidebate, pero wala silang pinagdidebate na concrete pong ebidensya tulad ng video or news item na ipinipresenta. Okay. Sobrang bose ang China, supremacy ang datingan para sa akin. Ngayon, review talagang agrabyado ng ang Pinas dyan. Okay, for that, for 2 consecutive good comments, you get a medal today, Sheila Maceda. Medal si Sheila Maceda. Spekulasyon ko anong mga susunod na hakbangin dahil wala pa po kaming hinahayag. Kaya maniwala na lang po sa ating gobyerno, wag po itong maging ugat ng pagtatanim ng fake news ng China o ng iba pa upang tayo'y magkawatak-watak o magkadebate ng malaki sa mga issue na ganito. Dahil sa oras po na ito, kailangan po ng pagkakaisa na ating bansa. Sir, last na. Di ba? Yan ang paniwagan ko. Sa oras na ito, magkaisa tayo. Wag kalimutan na natin muna ang pag-aaway. Bakit pag ako ang nagsasalita, walang niniwala? Jack, Gibo and me have the same temper. I believe so. Matapang kasi itong si Gibo. Pero ang panawagan niya ay pagkakaisa rin. Pag ako nagsasabi, walang naniniwala. Kasi matanda na ako. Ang pinaglalabanan natin dito ay analysis. Hindi yung pina-flatter mo yung opinion ng viewers mo.
pinag-away mo yung dalawang kampo. Dito, dapat mag-stick sa isang issue. Wag, pag ang issue ay matagal nang discuss, lumipat ka na ng ibang issue. Po, ano po ang magiging decisive action po ng Philippine government dito sa ginawa ng China? Operational matter po yan Ayan, sa mga inulit-ulit. bobo naman itong kan. Mga bobo na. Katulad mo, ako Maribel, visit ako rito sa mga operational yan eh. Hindi mo dapat tatanungin. Ilang beses, nagsasayang ka lang ng oras. Naku naman, ang kulang sa katalinuhan itong mga reporters na ito. Maniwala ko sa Daddy Jack sa pagkakasa, kaya nga team unity tayo. Ikaw lang yata naniniwala dito, ikaw lang team unity na nakikita ko. Bakit kung nananawagan ako ng unity, maraming kumukontra. Ngayon ko. Ngayon po, kailangan kundinahin ng buong mundo at ng bansa ang illegal at mapaniil na mga aksyon ng Chinese government na labag sa kahit na anong norm ng international law, kahit saan libro hanapin. We have time for one last question. It's Thank you, Mama River, big cups po. Yan, nananawagan ako din na big cups ang gamitin nyo. Kasi matanda na ako, hindi ko nang babasa. Harley Valbuena, DZME. Natanong na rin po yung question ko pero I'll just ask another question. Sir, bukod po doon sa utos sa PCG to investigate the matter, meron pa po bang ibang directive si Pangulo doon po sa command conference kanina? Yung tatlo pong sinabi natin, ang pagkundina, to take it seriously. Naturally, the government is working behind it, but it's not working behind it. But the government's working very hard in its constitutionally mandated task to secure the territorial integrity and sovereignty of the Republic of the Philippines. Although we will not discuss operational matters, our diplomatic authorities, the DFA, has summoned Ambassador Huang Xilian not only to give to condemn any act of his government, and lastly, the Philippine Coast Guard has been directed to proceed swiftly with its maritime investigation in accordance with Philippine law. Other matters are purely operational. At uulitin ko po, magkaisa po tayo bilang... Magkaisa po tayo. Naku. Pag ako nananawagan. Isang bansa, and hikayatin po natin ang buong mundo na kundinahin ang paglalabag at pang-aabuso sa international law at sa hihikayat na magising ang ating mga kababayan na kung tunay na peaceful ang hangarin ng China, hindi maglalabag na ganito. Hindi maglilinlang na ganito ang China sa ating mga kababayan at sa buong mundo. Sir, how did the President took this incident po? Kumbaga, ano yung mood The or reaction President niya? is taking this very seriously. And the President is, that's it. He's taking this very, very seriously, so much so that Very seriously, kaya pinag-usapan na mutual defense treaty. Kaya mahinahon pa rin si Presidente. Sinabi ko sa inyo na pag-uusapan niya, marami sa inyo hindi naniniwala sa akin. Okay. he called the Special Command Conference this morning. And if you will read the statement, the highest levels of government are giving serious weight to this incident, given the false narrative of China. Okay, sandali. Basahin natin yung kwan.
host, Mr. Gibo Teodoro, very accommodating yan. Naalala ko yan sa isang campaign ni BBM. Magkalapit kwarto yan sa isang hotel na mga BBM supporters, bloggers. Sobrang accommodating, pati yung mga staff niya. Ayan. Ganyan siguro. Pwede nga maging presidente ito eh. Di ba kung mandidatong pagka-presidente yan, talo nga lang. Mabuhay ka, Gibo Teodoro. Saludo ako sa iyo. Given the more egregious and aggressive behavior that they display, and given that we cannot take this or tolerate this kind of action or take it lightly, or neither take it lightly nor tolerate it. So we still have room for one more question from from Ella Hermonio of Nikkei. Good afternoon, sirs. Regarding the probe on the incident, do you have a timeline on when do you project the results will be out? And of course, in a few weeks' time, there will be another RORE mission. So, what measures are you taking or will you take to hopefully avoid this incident? Because of course, after this, we On the don't. second question, that's an operational matter, which I will not discuss. On the first part of the question, I'll allow Admiral Gavan to respond because there are established procedures for that. We are looking at 5 days to complete the investigation. And to whom will you submit it, sir? And We will submit it to the President through the Department of Transportation. will be released publicly as well? That I The- cannot answer. Gaga naman ito. Kung confidential lang daw sa report, bakit i-disclose sa Sir, public? you were referring to, when you say China is obfuscating, distorting the truth, are you just referring to statements from the Chinese Coast Guard, or are we referring to perhaps a disinformation network that China is deploying for this? Well, principally, we're referring to the statement that they released, right? But we see a pattern of their statements, as being spinning a narrative. And this follows Yay! Miss Maribel Sabala has made a very, very, very good statement at this time. Set aside our difference. We only have one country. And for that, you get the last medal po. Kasi dito, pag ang very good po ang comment, binibigyan po ng medalya. Dalawang medal. One went to Sheila Masada, the other one goes to our distinguished lady, si Maribel Sabala. Thank you, Maribel Sabala, for such a wonderful comment. Okay po, host, tama kayo, ma-CPR kayo. Ano CPR? Papabi, ang pagiging talino ni Gibo sa Senado ay makikinaban naman kumpara sa mga bunga ng mga apple. So, wala namang ginagawa. Tama ka dyan, Papa B. So, very good. Pero gustong-gusto ko yung sinabi ni Ma'am Maribel. The other medalists today. Oh, thank you for the big cups, Papa B. Okay. So, magtatapos na po. a pattern, not only their statement regarding the incident, but the 9-dash line, the 10-dash line, which is incredulous. Okay, that's the end. Okay, this concludes our press. That's the end. So, okay, nakita nyo pati yung image po. Dito sa channel, malit lang, pero ang discussion is based on what you can see. Kung di sa video, sa narrative ng mga ipiniprint ko, nire-research ko. Tapos
Hello, everyone. Si Ben Bebella TV has no jacket yet. I'll give Beng Beng. Mahusay kumanta ito. Si Beng Beng. Galing kay Jay Cabal. Okay. Papa B, taas no, kahit tayo, kahit ganun. Correct. Ang pinaglalabanan ng channel is, tama ba mag-analyze ang iyong host? Tama ba? Kung nagdidepend lang sa mga opinion ng mga viewers niya, hindi siya nag-analyze. Kasi nagdidepend lang sa views. Kung anong gusto niya ng viewers niya, yun ang bali, yun ang tinatalakay niya. Hindi tinatalakay ang specific issue. Tulad ko kanina. Wala pang lumalabas na vlogger. Diniscuss ko na ang mutual defense treaty. Okay, so dignidad ay ilabas. Good. He is soft-spoken guy with the head sa pagkwento sa akin, nakaharap nila yan. Okay. This truth shall set us free. Yes po, tatay. Kay Kuya J po, alam mo, hindi pa pala ako yan. Natatandaan ko po yan. Sabihin mo kay J, natandaan ako ni Tatay Jack. Okay. So, balik na tayo sa aking, ito pinaka-importante. Yung diniscuss ko kaninang umaga na, bakit hindi discuss ito parang yun ang ibig ng pala. Kasi hindi ko masyadong mabasa. Liliit ng... Okay. Sa kaunlad ng bayan, Team Unity na nina PBB, Bibi Sara Akela. Maraming hindi niniwala dyan. Pero ito na ang... The use of MDT, ang MDT po ay Mutual Defense Treaty, is being talked about. Diba sinabi ko yan kaninang umaga? Wala pang lumalabas na balita. Iyan na po ang panag-uusapan yan. Sigurado ako. But whether it is already at that state, I think it is a bit early. Di ba sabi ko? Ang posisyon ng Department of Foreign Affairs is the same as mine. It is a bit early. Akatan kita, okay. Okay, pagbigyan. Si Papa B. Gusto niyang umakyat, so nagkuntuhan tayo, okay. Nandiyan na ba? Wala pa? Wala pa? Okay, ulitin ko. Sandali lang po. Mayroon na. Okay, nandun na yung kwan. SIM-yard. Nandito. Si Papa B. Okay, thank you. Hello, Tatay. Tatay Jack. Okay, hello. Okay. Magaganda maganda mga topic mo dito. At hindi ako humihinto sa isang channel kung wala akong makikitang maganda, no? Yung reaction mo ay salute, Tatay Jack Perbs. Okay, thank you. Mabuhay ang mga TTM at BBM supporters. Kasi naniniwala ako sa talino, ginagamit lang ito sa huli, hindi ito inuuna. Kasi pag sa laban, ginamit mo ang talino sa unahan, wala ka ng panlaban sa kahuli-hulihan.
Very good statement po. Initial statement, tama po yan. Oo. At siyempre, Yung- tatay, ano ba, araw-araw ka ba nagla-live? Oo. Araw-araw, hindi pare-parehas ang card. Kaya nga, little ang aking viewers. Pero pag-analyze po, lalaban tayo sa pag-analyze. Tulad kanina, kanina diniscuss ko yung Mutual Defense Treaty na wala pang vlogger na din-discuss. Hindi ko kasi naabutan, tatay, kararating ko lang kaya hindi Okay. nakasunod Kaninang umaga yun dito sa States. Okay. Ano nang pananaw mo? You are free to air your views. Oo. Ano ba ang naging topic mo kanina, yung kay Gibo ba o meron ka ba ibang pinasok na usapin? Si Gibo, pinakita ko yung pananaw ni Gibo. Bilib na bilib ako sa kanya. Alam Ay, niyo, oo. Tama. Ako din believe sa mga ano niya kasi bawat kasi salita niya pinag-aaralan niya yan at tinitingnan din yung mga nangyayari sa mga nakakaraang araw at yung mga kinabukasan yung mga nangyari. Kasi hindi, sa totoo lang, no? Tanyo, patuloy tayong ginaganito ng China. Pinapatuloy tayong Bakit? May protector Merong ano yan, merong involved yan, hindi po pwedeng wala. Meron silang pinangahawakan na hindi nila maisiwalat. Yun yung questionable na nakikita ko dyan. Oh. Kasi may anomalya rin, hindi po pwedeng wala. Kayo, tatay, ano ang ano nyo dyan? ako, base sa ebidensya, kung wala ebidensya, hindi muna yan. ako makukuha. Yes, oo. Base sa iyo, kasi iba yung nararamdaman, iba yung nakikiramdam. Okay. Kasi kung nararamdaman, minsan magkakamali ka eh. Oo. Pero yung instinct na tinatawag, kuminsan, nagiging tama kasi nga sa mga nagaganap. Actually, Hindi rin. may instinct ako. Tulad ng, alam mo, pag-analyze ko po, nire-research ko muna. I base it on historical context. Yes. Kaya hindi ako nabibigay ng opinion kung hindi ko sigurado. I was almost sure that the incident sa West Philippine Sea triggered what we call pinag-uusapan yung Mutual Defense Treaty kasi nagpalabas ang State Department ng US na sa huli. Wala ka siguro na wala ka siguro terms to meet US that they will invoke articles something of the 1951 Mutual Defense Treaty on an armed attack on any vessel na Philippine Sea that includes the Coast Guard. Yun na hindi ina-analyze ng iba. Ako, ina-analyze ko mabuti bago talakayin. So I knew na pinag-uusapan na yan. Hindi maglalabas ang State Department kung walang... Okay, go ahead. Maganda yan, Tatay Jack Birds. Ako Siya nga pa, mayroon ka bang vlog? Tinitingnan ko lang lahat ng mga nangyayari kasi sa totoo lang, nakatutok ako dyan sa mga issue na yan, lalo na Israel, China, Japan, Taiwan, ganyan. Tinitingnan ko yung mga vlogger na paulit-ulit lang kuminsan na hindi natin ala tayong kasiguran kung yun nga yung actual na nangyari o yung ano di ba? Mahirap tayo pero kung saan yung nakakarami minsan nag-iisip tayo. Nag-iisip tayo pero meron tayong kanya-kanyang opinion sabi mo nga kanina, to see is to believe. Pag may evidence, okay, tama yun. Okay yun, tatay. Pag meron kang ebidensya, ngayon ang katanungan dito, yung evidence nga ba na yun ba yung talagang pinangyari o nangyari? O ito ba na yun ang kuminsan ng nagkakamali diyan. Ngayon, sige, kaya sinasabi, evidence
but that is credible. Hindi lang Yes. basta-basta ebidensya. Mm. Dapat yung incontrovertible evidence, yung makikita mo. Hindi yung haka-hakang evidence. Yes, yan. Tama yan, tatay. Salute ako dyan. Hindi yung haka-haka. Yun nga lang, kung minsan talaga, meron kasi fake vlogger eh. Meron fake vlogger eh. Ewan ko kung nasusundan yung sinasabi ko. Nagpapalabas sila for income, para may views. Diba? Alam ko yung tinatalakay mo, mga 4 yan. Oo, marami yan actually eh. Kaya nga ang nangyayari, yung alam nating mabuti, nagiging masama sa paningin ng tao. Okay, ang galing mo Diba? ang galing mo pala, Papa B. Siguro kung may kagalingan man ako, tatay, hindi ito 100% dahil ang kaalaman natin sa mundong ito ay kamangmangan lang din sa Panginoon Diyos. Yeah. Meron tayo, binigyan tayo ng Panginoon Diyos ng talino, yun ay dapat sa makatwirang gawain. O ganun lang. Mahirap yung gawin yung di ba? Yung alam mong mali, gagawin mong tama. Kaya maraming napipinsala eh. Kaya nga dito sa channel na ito, pag alam ko nagkamali ako, yes, aaminin ko kaagad. Ayun. Salute. Magtanong ka rito sa viewers ko pag nagkakamali ako. Kaya nga sabi ko sa iyo, Tatay Jack, hindi ako hihinto sa isang channel at di ko pupunta ng isang channel kung di ko gusto. Dahil kung ayaw ko sa channel ni Tatay Jack, hindi niyo ako makikita rito. Sabihin ko, down ka agad. Ala. Siyempre, ang totoo po niyan, mga minamahal namin dito nga taga-subaybay, meron tayong mga malalaman, nakaalaman na hindi natin alam dahil si Tatay Jack Birds, may mga nalalaman siya na hindi natin alam at yung kanyang manalalaman ay naibabahagi rin sa atin. Nagkakaroon tayo ng maayos na kaunawaan din sa mga ganitong sistema at senaryo ng nangyayari sa ating labas at loob ng bansa. So maganda yan. At tulad ko nga, sabi ko, ako may nalalaman na hindi rin alam ni Tatay Jack. Di ba? Tama, Tatay? Kaya maganda yung nagkakasama-sama. Kung ang piso ay hindi magkakaroon ng 5, hindi mabubuo ng piso yan. Galing. Tama ba, Tatay? Ang galing mo na kumanta. Hindi ka kasi, Tatay, pumapasyal sa channel ko. Actually, kantahan tayo eh. Alam nyo, Tatay, yung channel ko ay all-in-one program. Pwede tayo sa vlogging, pwede tayo sa entertaining, sa mga advising. Hindi lang may gusto mo mag-dancing, basta ako ginagawa ko itong mga all-in-one program para maging masaya ang mga nanonood. Hindi natin pababayaan ang channel neto na magiging malungkot ang manonood sa iyo o hindi magiging masaya. Alam mo, Papa, hindi ako entertainer. Straight discussion po lang po ako. Kaya Yes. Ay, no. Ba't ako, entertainment ako, nanonood ako sa iyo. Matalino ka siguro? No, Tatay, pag matalino ka, para ka nagsalamin sa akin, mas matalino ka sa akin. Dahil, pauwi ka na, papunta pa lang ako. Dito po, Papa B, karamihan dito, matatalino ka dito, Pangus Channel ang tawag nila. Wala ka. Mapapansin mo rito sa channel ko, walang bastos na pumapasok. Siyempre, kailangan natin ng respect. And shout out kay Virgilio BG Villanueva. Ayan, thank you so much, sir. Maski panurin mo lahat ng LS ko, wala pong balahuran nagpupunta. Yes. Yes. Basta ang opinion at reaksyon na nadidinig nyo sa channel ni Tatay Jack Birds ay hindi naman ito kontra, kundi explanation o reaction lang doon sa mga ayon sa mga palabas na o balita na nagaganap sa ating loob at labas ng bansa. So ito ay tayo may kalayaan na magbahagi o tinatawag nating magpahayag ng ating mga saloobin patungkol sa mga ganitong senaryo. Tama ba, Tatay Jack?
Oo, kung kasing galing ko lang magsalita, ikaw, ay, nako, superstar na ako kasi may speech deficiency ako. Pero ang galing mo talaga. Dapat mag-political vlogging ka na lang. Actually, Tatay Jack, nung election, ewan ko lang nung panahon na nakakasama ko kasi sila yun, hindi ko na mabanggitin mag-PM na lang tayo sa messages sa Facebook ko, kung may Facebook ka. Mag-member ka ng Bangus chat group. Sige Tatay, walang problema. Ito yung aking Facebook Hindi ako marunong ng Facebook eh. Ano ba ngayon? Ano ba yan channel na? Makikita niyo sa private. Nilagay ko sa private na StreamYard nyo. Yan yung aking Sa messenger lang ako. Messenger lang tayo. Punta mo ako doon kung kan. Hindi, saan ko pupuntahan yan? Hindi ko alam. Hindi ko rin alam eh. Sino ba nakakaalam ng rito ng channel? Si Trexie Villa. Si Ate Trexie. Ate Tanungin Trexie. mo. Siya yung administrator ng Bangus Channel eh. Ganun ba? Sige, isama niyo ako dyan para masaya. Mag-chat tayo. Gusto kong mag-chat. Wala na nag-chat sa akin eh. Eto, Ate Trexie Ayan. Yan yung aking actually former radio DJ din po ako, Tatay Jack. Kaya pala, galing-galing mo. I recognize talent when I see it. Kaya ako po kasi hindi po ako nagsasalita basta-basta ng hindi karapat-dapat na sabihin. Mahirap magbitaw ng isang salita lalo na ito ay makakasama ba o makakabuti doon sa sinabihan o sa mga mga nakikinig na nakarinig na hindi naman pala akma doon sa sinasabi. Kaya mahirap. Ang galing-galing mo. Tatay, parang nagsasalamin ka lang sa akin. Kung opposite yan opposite. Alam mo, marunong ako mag-recognize ng talent. Nagkakilala tayo, Tatay, kay kabayan DJ Byron. Kay DJ Byron na nagkakilala. DJ Byron, siyang hinahangan kong vlogger yun. Magaling sa analyze din yun, na analytics, mga Ay, natitrex ang aking messenger. So, magiging enjoyable na po yung ano ba ang opinion mo? Mag-chat ka ng opinion mo. Masya saan? Opinion ba tayo? Kanina ba? Para kanina? Maski, yung opinion mo. Kung anong gusto mong ibigin na opinion, okay lang. Okay. Opinion about dito sa ating bansa ba o sa pangkalahatan na? Sa ating bansa. Okay, sa ating bansa, opinion ko, dapat tumayo ang ating bansa sa sariling bansa natin. Ipakita natin na talagang yung karapatan na pang-atin ay atin. Sabi nga nila, ang kay Pedro ay kay Pedro at ang kay Juan ay kay Juan. Yan ang nababagay yan sa West Philippine Sea. Yes, nababagay yan. Ang kay Pedro, kasi sa totoo lang makikita naman natin kung ito ay titingnan mo ang bawat anggulo ng bansa, kahit sa mga lokal na tahanan sa Pilipinas, may tinatawag tayong right of way. May right of way tayo May right of way Hindi ko na Yes, yung right of way na yun, kinakailangan yun yung susundin natin. Dahil doon maglalagay ng palatandaan, mark. Ng bawat ayon doon sa sasakupan. Hindi lang ito sa bahay, kundi ito sa labas ng ating bansa sa kanilang tinatawag 9-dash line ba tawag dyan? Hindi na 9-dash line, 10-dash line na. Ganun na, malaki na, no? Malaki.
Nako, mabuti nga, mabait ang ating Panginoon. Paano kung ang Panginoon ay kunin na sa atin yung lahat na yan? Asa na yan? Meron bang wala tayong pag-aari sa mundong ito? Kahit na ano. Tama ka dyan. Wala talaga. As in wala. Hindi natin pag-aari lahat ng nakikita natin sa mundong ito. At ito ay hindi natin tahanan. Hindi tayo permanente rito sa mundong ito. Walang unlimited na buhay. Lahat tayo mawawala. At lahat ng nilikha niya na sinira ay pagbabayaran niyan ng tao. Ano yung pagbabayad na yan? Darating ang panahong mapanganib. Ang panganib na yan ay hindi basta-basta. Ang mga kabundukan na itinayo ng Panginoon, nilikha niya, yan ay sandata sa mga bagyo, sa baha, sa ibang sakuna na hindi nalalaman na mangyayari sa kinabukasan. At walang nakakaalam na mangyayari sa kinabukasan. Sino? Taas ang kamay, magbibigay ako ng motor ngayon. Pag alam yung mangyayari sa kinabukasan, nako, patay tayo dyan. Hindi. Kahit pagtulog natin, matulog tayo ngayon, hindi natin alam mangyayari kinabukasan. Okay. Tama ba tayo? Words of wisdom coming from Yes. Papa B, the entertainer. Okay. Paano? Yes, Thank tatay. you. At pagka yan, kay Ate Trexie, binigay ko na may messenger ko. At tingnan ko na lang kung may sa akin. Sa susunod na magla-live kayo at pagka po pwede kung umakyat, sama na lang ako para... Pwede ka namang umakyat. Dalawa ang vlogs ko. One in the morning California Ay, time. wow. Oo. At sa hapon po, purely news. News, oo. Ito lang, breaking news lang ito, yung sa MDT na diniscuss ko. Lumitaw ang news na totoo pala yung sinasabi ko. Yes, oo. Kaya emergency vlog lang po ito. Okay. Okay. Thank you po. Kasi marami nang puyat dito. Oo. Yes, tatay, maraming salamat din sa pagpapakyat mo sa akin. At isang karangalan ko na makasama isang tatay Jack Birds. Ayan. Okay. Thank you po. Sa susunod ulit na nandito si Papa B, akit yan sigurado. Yes, tay. Hindi na kailangan mag-ask ng permission. Basta nakita ko yung pangalan mo. Ilalagay ko na kagad yung SIM yan. Para maganda usapan na tayo, Okay. Sige, maraming salamat at pahinga ka na tayo. Good night at thank you sa lahat ng mga viewers at family ng channel na ito. Salute dito kay Tatay Jack Birds. Don't forget to subscribe, to follow, and to update more videos from Tatay Jack Birds. Thank you, Tatay Jack Birds. Yay! Galing ni Papa B. Okay. Okay, Trexie, PM na lang. God bless. Okay, thank you, Tay. Babasahin ko lang yung mga comments nito. Sige, Tay. Before. Ayan. And God has given us a freedom to choose between good and evil. Amen. Okay. So, bukas tilanatan na kung gusto pa nilang dagdagan yung... Okay. Race right of way. Mayroon na ipag-agree sa'yo. Right of way. May boundary ang bawat bansa. Tita mo. Okay. So, yun lang ang comments. Kasi mahina itong channel natin. Kaya walang masyado. Naku, tatay, don't say that na mahina ang channel mo. Maraming manonood ng channel mo, sa totoo lang. Ilan lang kasi yung talagang pinupuntahan ko ang channel. Lalo na pag politics, mga ganyan, analytics. Yan ako. Gusto ko nakakadinig niyan kasi nakikita ko at naano ko yung mga sinasabi nila. Kung tama ba o mali, kasi kung mali yun na may sinasabi mo sa channel mo, hindi ako sasang-ayon. I'm so proud dahil may isang Tatay Jack Birds na nag-analyze ng nangyayari at
nagbibigay ng inspirasyon at mga words of wisdom na kasi dito lang tayo sa social media, hindi tayo po pwedeng pumrant para ako si Tatay Jack Words, ako si Papa B, madinggin nyo yung aking sinasabi. Wala tayong authority sa ganun mga ganun We are talking in social media also na magkaroon lang ng knowledge yung iba nating mga kababayan. Tama nga ba yung mga reaction na binibigay natin? Ganun lang, Tatay, di ba? Ayan, salamat Ate Rexia. Okay. Salamat din kay Boss Berhilio. Siya malaban ng party kasip-sip. Hindi ka niniwala sa akin sa discussion kanina. Ngayon, napapatunay. Tama ako. Kasi magaling din dito mag-comment si malaban ng party kasip-sip. I like her very much. Okay, bye-bye na tayo. Okay, bye-bye. Thank you so much. Okay, bye. Okay, bye. Bye-bye. Bye. Thank you, Papa B. Thank you, Tatay Jack Birds. Thank you, Papa B.